This is Dongs TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dongs Download Cell Phone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Ang bayan ng San Manuel Tarlac ay may Mayor Doña. Napakaganda po talaga na sa panahon ngayon, marami po tayong mga millennial mayors kasi napakarami nating mga panibagong ideya na ating na-share sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon, during this time of pandemic, we need to be creative. Kaya katulad ko na mga batang mga mayors, very aggressive kami pagdating dito sa crisis management. Flawless looks, beauty queen and model-like physique. Talaga namang lahat ay mamamangha kapag siya ay nakita. Isa si Mayor Doña sa itinuturing na millennial mayors. Bukod kasi sa kanyang fresh, young at charming persona, may mga makabagong konsepto din siya sa pamamahala, lalo na ngayong tayo'y nahaharap sa pandemya. So, noong pong lockdown, napakalaking tulong po ng social media doon po sa ating mga ginagawa, patungkol po sa ating crisis management. And through that, yung mga nakikita po ng mga tao sa social media, tumataas po yung kanilang moral at tiwala sa gobyerno. Yung ating pong pag-share ng ating mga action plan at steps kung paano po natin nilalabanan yung coronavirus ay malaking tulong po para kanila pong sundin at pagkatiwalaan lahat po ng ating mga alituntunin sa ating bayan. Lady in action si Mayor Doña. Hands-on siya tuwing may calamity. Ang pinakamahirap kasing hamon is paano mo ipapaintindi sa mga tao yung kaibahan ng ECQ sa GCQ na ang main purpose natin dito is to help the economy. Akala kasi ng iba porque bumalik na tayo sa GCQ, balik na agad sa normal yung ating buhay. Hindi nila naiintindihan that this is the new normal. So, yun yung pinakamalaking hamon. Ang 28-year-old mayor ay maagang namulat sa mundo ng politika bilang city councilor at vice mayor. Isang malaking hamon sa kanya na mapanatiling COVID-free ang kanilang bayan. Rest assured po, yung ating transition from ECQ to GCQ ay naihanda na po natin lahat ng mga kinakailangan para po ang ating bayan ay handa. Kung may second wave po ba o wala, wag naman po sana. Pero handa po yung ating mga pasilidad, yung pong ating mga health services, mga kagamitan na kakailanganin at meron na po tayong maayos na sistema. Hindi po katulad nung bago ECQ, lahat po tayo ay nangangapa. Ang pagiging effective leader ng ating magandang mayora nakasalalay din sa pakikiisa ng kanyang mga taga-suporta. Thank you guys. Ingat po kayo palagi. Ingat kayo palagi and stay safe. Stay at home. Huwag po kayo magpanic. Andito lang po ang lokal na gobyerno to assist you. So everything, meron po tayong solusyon sa lahat ng bagay. Huwag po kayo mag-alala. And keep your cool ha. Huwag niyo paawayin yung mga staff natin. Kawawa na po yung mga staff natin from the barangays hanggang dito sa munisipyo. Very hardworking po sila. Kaya kung sila po kaya po nilang habaan yung pasensya nila, sana